morning! Good morning! Good morning! Ay, bango na! Good morning, people! Welcome to Bitokbitok University Vlog. After 1 million years, naka-vlog rin ko. Yes, oras. Kasi oras na, Brad? Alas 6:12. Just in case, huwag mong kabalo, na ko sa Wild FM. Home radio. Yan. Juan! Alright. Nagsugod na ang staff. Kaya alas 7 naman magsugod ang amo ang gahi ni Bay. Na ako dali sa kong bagong balay ang home radio. Ilang gwapo nga technician dali. So, pag ilang na may mas. May maipagaw sa mas ko. Di ko magsaba nga. Wala, una pa na siya kaysa tower dali. Okay, yan po ang among gawas dali. Itorta mo dali. Hapsay na kaya ang dalan dali. Narami sa may Veles, Hayes, Divisoria. Inganing oras sa dapat mga lasay. Busy na lang. Ako ting eskwela pa, no? Kaya na naman tana. Kisa una, corpus man ko eskwela sa high school, kanina nga area, kabalo ko, daghang kaya magtapog dahil sa kanto. Magsakay kuhan. Pero anyway, so sa'yo mini kuhan kay nga naman preparation. Ang a good show, a good program, kailangan sa'yo ka, kailangan preparado ka. So, mo ni among kuhan diri. Diya si Art Unya, na among mga kamera, giandam, siya ang among burag ala, TOC ani. BTR man, so siya magawa sa online, siya bahala na. Okay? So siyempre, nag-disinfect namin, nagbutang namin og mga alcohol, butang naman nag-foam among mga mic para safety tang tanan. Okay? So muna akong gabuhaton dari matag karon ug unya. Gahi ni Bay. So nana ko sa 93.5 home radio sa radyo og sa online na po mi dito gahi ni Bay sa Facebook page. Kung nakita na niyo ni karon nga gina-upload na ako, sorry guys, karon pa ko na-upload. For how many years kay for how many times nga si ko og try og vlog, pwede gyud ako ma-upload kay mo di ko kasabot sa akong gibati. Di ko kabalo kung unsa ba status na ako yung mga anxiety attack, but this time kung na-upload na ni, meaning to say okay na. Yan. Na. Muna mo preparasyon. Stay po sa diyan. Okay. Nana si Art. Sa oras na. Alas 6:20. So ready, prepared me. Oy! Good morning ninyo. Good morning. Mga kagahi. So muna We yung are sit in fighting form, baby. di ba? Muna mo sit up diri. Dia zoom, dia monitor sa live, diri ang sound effects, camera, dia si Juan. So ako gyud po DJ slash spinner ani. So early in the morning. Sayo may mga mata because successful people are kanang kuan ba? Kaya daw mga tao nga sa imo mata mo doon ang mga successful people mo nung alas 3 pa lang mumatagi ko dapat. Sir ko, Sir Bern. Mga person behind naramong writer si Istin. Yan, ready na yung mga scripts oh. Kalas kami ban paper mataga adlaw ba. Kita ron black time mo. Cool ba mga black timer ba na? Yung may mga script ya. Siya among head writer sa una sa Pamaw Special. Oh, yan siya ron. Siya putong. Bash.
Si Juan, sige, BTR man baka Juan, no? Sa Pamoy Special. So, sa Pamoy Special si Juan, BTR man. So, diri BTR man gyapon. Sapon mo ito. Tulo na ka po. One food karon sa national sa National Meat Safety Consciousness Week. Patupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problema ito? Kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kung kaniya na ang mga gahi, Art Bunho, Junior, Bernie, Bitokbitok. Good morning, good morning, good morning, good morning! Good morning! Ay, bango na! Kumusta kamuntanan mga kagahi nining adlaw Lunes? Lunes, Oktubre 19, 2020. Alright, Good kumusta morning! kagahi Bern? Kumusta ni mo kagahi Art? O siyempre sa atong mga kagahi karon nasayo sa buntang. Nakamata na, nakapangapi na, o siyempre nagliok-liok na silang mga kalawasan. Kaya kabalota, another day, trabaho na sa mga igala, mga kagahi. Correct. Kung siyempre, Magpasalamat din una sa Ginoo ha, nga kita baskog, kita healthy, nakabangon ta karon. ugahi, Og gahi samtang buhi. Pero kung walay gahi na pandesal sa init nga kape, mato pa nila mga igala. Kumusta mong tanan? So dapat daw, kung pislito ni mong karne, kani mo kabaluan niya. mubalos, Dapat dahil mubalos dapat. mubounce back, Kibali kung imong iduot, bubalik. mo balik pa siya. Ang problema kung imong ginutang karne, hala na, lubong lang yapon, wala mo balik. Oo, Mo na delikado. Iulan Na. Medyo ano na. Again, ang color, ang baho, kailangan medyo walay Oy. unfoul na smell. Labi na kay mga millennials nga di kayo nasabot sa patakalag kuwap karne pagod sa balay. Uy, Nara ba yung mga may kay mamakba ra po ni mga tanong, ay wapo lang pas kani siya na. Adi na din na ako lang yata siya mana pas bagay na. mahaw. Alright, done. Finish. Ano ra isa ka oras lang pingis may gala. Okay, brother. Okay, sir. Oh, finish na. Done. Okay, done. Imyat, muna si Imyat. So ready na namang breakfast dayon. Wow, uniform gina ha. Gihating kapatid gina gi-kon gina mayo. Ako na istoryahan tayo. Pagumana ni review na nato ang programa. Kung asay sayop, ana gina dapat mataguman sa program, review. Kung asay sayop, unsay para ma-improve. Next pwede ba na? Sugod taon ka ng 6:30. Thank you, Big Bees. Taco board. Yeah. And what's it inside? Oh, happy. Taco beef. Nacho beef. Nacho beef. Oh, nacho nacho beef. Soft tortilla. Oh, Nacho chicken. Cheese. so it's like make your own Nacho taco. chips. Perfect for the online games. Yes. Nacho chips. Guacamole. Guacamole. What's a guacamole? Salsa fresca. The lettuce. Garlic Sour cream. What's this? salsa. House sauce. Leaves. Cilantro. Mixed beans. Oh, so this is a salad? No, it's like taco. it's like make your own taco. Make your own taco. Wow. We have burrito. Love it.
Kuya, or Yeah, thank you, Big Bees. Happy. Yeah, it's taco time. Love this. what? So, Yes. pasensya na ganina guys, wala ko naka-video na kinalobat na ko. So, nakauli na ko balay. Then after this, na pa ko'y endorsement meeting, 2 p.m. O oras karon 2 p.m. na. Nge. Okay, so quick lang ni nga kaon din. I'll be there uptown. Big Bees, thank you. Thank you, Big Bees. Happy. Kayami. Let's try We this. open everything sa... Kuya. Baka. You have to make a line, Daddy, of the food. What? You have to make a line of the food so when you grab it, it will not fall over. This is jalapeno. Oh my gosh, it smells like something from This is hot sauce, Daddy. like a restaurant. And this is jalapeno. And this is mixed Give me, give beans. me. What? I love this. This looks delicious. Chicken Oh my god, so yummy. Where's the cheese? What's the taste of this? And sad face. It's like a Guacamole. mix. So may one. Ah, the chicken tastes good. What? Chicken tastes good. Spicy, yet good. Garlic sour cream. What's the house Garlic sauce? sour cream. I might combine the wrong sauce. Sorry for the... You don't microwave, right? Just eat it. Yeah, I love this. I love the mixed beans. There. Mixed beans. What's the house sauce taste? Like those, like hot from sauce. house Oh, sauce. house sauce. Is that like from the chicken? Like the So how to put like that? hold it? Yeah. You have to put it in. Put cheese. You want put... Daddy, want it's a cheese? burrito now. With cheese. If you roll it over, make a cylinder. That's already a burrito. A burrito? What's A that? burrito in That's Moto? already a burrito. And this? Joel says stop chatting. Mmm. Oh, I'm trying to do. why you're here? Oh. You like it? I didn't eat it pa. Oh. Naglaway. Okay, wait. Daddy. You want to Daddy. eat? I don't think they don't see my sunburn. You finish your concept. Yes. Oh, so good. Mmm. Did you? Yummy. Thank you. Did I say? Mmm. So yummy. Alright guys. Padulong ko sa uptown kaya ako'y client meeting. Hopefully ma-close deal na ni nga endorsement na po. And sumoto. So kung wapo mo muna kabalo, again ako sa home radio, 1 hour program lang. So sa may diferensya ani compared sa una. Sa una, ako ang MOR head. Ako ang in charge sa tanan mga sitawan na programming. Ban pang mga chuchu diha. Karon 1 hour lang akong show, ta black timer lang ko, dili ko empleyado sa home radio. So kung say mo sulod niya sponsor na ng black time, ako ra na tanan. Ako tanan, ako na tanan. So mo na diferensya karon. So 1 hour lang paguman. Ana lang. So kung mayon mo nga ayara mo man minaw sa among alas 7 lang. O di alas 7 ra. Salamat sa inyong suporta. Og hopefully tanang ma-extend sa Takabalo or basing na ilan mo offer nga stasyon nga dito mi, so di man ta exclusive mga to di nga makatagay po tagkalingawan pingis man ng isa ka oras, hopefully tanang ma-extend, so mura na siya. So yun, saka sa ta meeting sa ta may gala kay mamuga sa ta. Muna na diferensya po karon. Ako na mo igasweldo sa mga tao na ako. So kung way kita ang black time, way sweldo mga tao mo nang grabe pampanikamot na ito nga na yung mga sponsor o guban pa. Kaya ako na may igasweldo. So sa Lacto Bastoria kami, wa mi sweldo.